Yan guys, ito yung ano natin guys, oh. 50 days. Oh, ganyan yung bunga niya guys. Survivor ng bagyo. Yan, yan lang ang tinira guys. Lang ang tinira guys, oh. Medyo madilim-dilim pa guys, ah. Ganyan yung bunga sa taas, oh. Ngayon ito nakalaki yung iba guys, oh. Yan na. Daming gasgas guys. Daming gasgas sa bagyo. Yan lang yung tinira. Ito guys, walang bunga. Hindi nagbulaklak. Ulitin na lang yan. Ayan guys, oh. Yan, may mga dahon pang ano. Yan, 50 days. Yan ang 50 days natin guys. Ito guys, oh, daming gasgas. Yan, nahinog yung iba guys, oh. Kapal pa naman ito dati guys, yung wala pang bagyo. Dito ubos. Ito meron sana ito, naubos. Isa-isang natira. Ayan siya guys. Ayan yung 50 days. Medyo maliliit pa dito guys, oh. Medyo maliliit pa. Nadali. Ito guys, puno ng bulaklak to dati. Ito lang yung tinira, oh. Yan lang tinira. Bali guys, basta't meron, pwede na rin. Oh. Huli to guys, yun huli. Oh, ganyan yan. Nahuli. Guys, kunti lang bunga niya guys. Guys, nalamog naman yung iba. Yan yung bunga niya guys. Yan lang yung tinira. Tinira tayo ng sigay. Ay, tinira pang sigay. Ayan guys. Meron tayo ng sigay. Okay na yan guys, pa isa-isa. Basta't marami ang sigay. Daming sigay guys, oh. Ayan, medyo maliliit din dyan guys. Yun yung kabutilan ng pagbagyo. Kasi nagano guys, nagsabay. Sinirang sigay. Sigay. So guys, ulitin to guys, hindi nagbulaklak to dati guys,
Ulitin natin yan. So guys, ulitin din to. Kunti lang ang bunga dito. Kunti lang bulaklak na labas. Dami kong ulitin dito guys. Ayan, ulitin yan. Sigay. Daming sigay. 50 days. Sa taas guys, oh. Yan, daming sigay. Sa loob yan guys. Like and share para po ng video guys.